Philippines ng pangatyaring mali kahit request sa pagkatyaring na may dahil sa tunin music video na film din po at kailangan na siya film sa tunin nun dahil kasi sila na video ang lakas yung siya mga kasi may magkakaroon ka sa tabok sa inyo kaya hindi sila hindi nga ano yan? Ito lang. Dahil sa pag-ibig tayo ng tao. Dahil sa pag-ibig tayo ng tao. Minsan ang matanalat na'y Oh, kapit sa liyan. Hello? Philippines ng pangga sa tulin may request to zira harap ko betong ufin sila then kasi so ka so anin kan zira kan tibet sila may masih halu biao may amjia po so na wami zo so tu mo so na wang kan sila may Nghe vậy tê. Alam ni đâu số lâu ni xe tê kan. tingnan dito. Dahil sa pag-ibig tayo nga'y tao. Ang dahil sa pag-ibig tayo ay may puso. Minsan ang mata natin ay may luha. Minsa'y tatawa. Ang dahil sa pag-ibig, ang dahil sa pag-ibig tao'y nagbabago. Dahil sa pag-ibig na ibang anyo. Kung mayroong pag-ibig sa bawat puso, mawawalang galit sa mundo. Minsan ang mata natin ay may luha. Minsa'y tatawa. Ang dahil sa pag-ibig, ang dahil sa pag-ibig tao'y nagbabago. Ang dahil sa pag-ibig na ibang anyo. Kung mayroong pag-ibig sa bawat puso, mawawala